What's up mga ka-Blue Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Shout out sa inyong lahat. Ayan. At sa araw na ito is kasama ko si Bibi ko, Bibi Chinso. Ayan o, Bibi Chinso ko. At ito'y 2 taon na sa ating serbisyo. Nagserbisyo sa akin ng 2 taon at ngayon buhay pa. At ngayon is gagamitin natin to sa paggari ng mga kahoy dahil mayroong nagpalagari sa atin. Alright? So, antayin muna natin kasi yung binili niya na gasolina ito, sayang, bigla na lang naputol, marupok na, 2 litro pa naman, sayang. So abang-abang lang kayo mamaya mga bro cubs. So mga bro cubs, tingnan natin ang lalagariin natin dito. Ito na, ito tuba to na kahoy, ito patay na yan. So abang-abang kayo mamaya sa mga technique niyan kung paano yan na lagariin na hindi maipit yung chinso. Medyo mahaba yan. At ayan, dumating na si Busing. Shout out kay Busing. Hey. Oh, ayan. So mixing tayo, no? At ito 576 yung tote. Hanggang dito yung gasolina dito lang 576. Tsaka paglagay kayo ng tote hanggang 600. Alright. Wala katapusang alright na naman. So lagyan na natin. So wala na. Low straight na itong ano ko. Low straight na. Baka bibili na naman ako ng bago. Sayang. Sayang na sayang lang. 130. Sarap na sa kuan nun, sa isdang tulingan. Alright, so sa pagpapandar nito lang hard ko muna tayo, hard una, tapos hila sa choke, on sa switch, ayun, balik ang choke, on lang ang switch. Alright mga bro, so ayan, pag ganito, nakahangir siya, tira kasi babaw, tapos sa ilalim para hindi maipit. Tudas.
Laya lang bro. Yeah. Medyo tumulo. Hindi na medyo, tumulo nga. Yo. Ada kayak kalas bro. Nadyasan eh. Hmm. Dito, carburetor. May adjust ito sa carburetor para hindi masyadong Laya na. Welcome to my vlog. welcome to my vlog guys.
Purot. Ayan mga bro. Ayan mga bro. Kina bro. Udas na. Yan. Whoop ya. Mas baba na rin. Ito yung puno to. Ito yung puno ng anit. So ayan mga bro. Tapos na. Galing talaga. Tibay si Bibi. At maraming salamat po sa lahat na nakasubaybay sa mga naka-view sa atin ngayon. Ayan, maraming thank you po sa inyo. At God bless po sa inyo lahat. Sa mga bago pa lang sa ating channel, huwag naman pong kalimutan mag-subscribe. Click the bell button para updated po kayo sa ating mga videos. Ayan, thank you po na marami. At hanggang sa susunod. And this is Brukams once again. Welcome to my channel!